Bye-bye, Maggie. Binagnaw. Susi lang. Sunod ako. Bye-bye, Maggie. Bye-bye. Binagna. Dahil namin sa vet, guys. Bakit? Inggit ka na naman, Grutin. Inggiterong Grutin. Sel, papantay ako na itong ano, Sel. Munggo. Na? Pinapalambot ko pa lang naman. Magdala kami, Cartimar. Maggie! Maggie! Ano? Bibila kita ng cone. Kamot ka ng kamot eh. Yung kasya sa kanya. Malakik dapat. Dali namin sa vet nga. Dati na yan yung nagkaano siya. Parang ear mites. Parang bumabalik na. Nagtutubig na naman yung tenga niya. Kasi ang ano lang ng tenga niya, you know, ang hindi malalim. Yung basta yung maliit yung butas. Oo, liit ng butas. Tapos kinakamot niya ng kinakamot. So nagtutubig agad. Ayan. Hindi siya mapakali. Kamot. Tapos bang umiiyak na siya. Ayaw niya naman tigilan. Kaya kailangan may niresita naman siya noon ng ano, ng pampatak lang. Kaso na-expire na yun. Yung tagal na kasi. Tapos naitapon ko na rin yun nung maglipat nga kami. Yun. And bila ng ano na yung arwana pagkain. Yan. Ang ganda na ng ano, guys. Hindi naman ang ganda na. Okay na yung Festla ko. Medyo maano siya parang naglalangis kasi nilagyan ko pa siya ng Amaze Balm. Ayun, super amazing talaga ng product na yun. Kasi na ano niya, na-dry niya agad yung mga pimple nga. Diba inano ko talagang binrush ko siya. Yung pang facial brush. Tapos nagdugo-dugo talaga siya. Tapos ang hapdi, yun nilagyan ko siya ng Amaze Balm na natuyo agad yung parang sugat. Kasi nagsugat talaga siya literally. So yun, tapos nilalagyan ko na siya lagi. Yun lang, Amaze Balm lang pala yung ano, katapat na ito, kaloka. So yun, tutuloy ko na lang yung Amaze Balm. And balitaan ko kayo kapag yun ang naging mabisang ano, naging mabisang remedy sa akin. Hindi ka pwede mag-artista. Oo nga, na mental block eh. Kaya nga ako din nag-artista eh. Char. Reyna ka na lang eh. Reyna Dragonesa. Oo. For back home na, guys. Yan na si Megitot. Niko na siya. Tinin. Ala, sige. Kung saan ka pa pumupunta eh. Di mo matatanggal yan. Ayun, tapos nagluluto na ako ng munggo. Ayun, very late ang munggo namin. Sunday na, guys. Dapat Friday pa to. Kasi yung niluto ko nung Friday, inulam pa namin ng Saturday kahapon, maghapon pa hanggang gabi. Nakatuwa, no? Inano ko lang, nung kinagabihan, nilagyan ko lang ulit siya ng vegetable. Ayun, kaya nakain pa namin. Pero baka din yung meat, talagang mahina kami sa meat eh. Kaya yun, tapos ito na yung yung munggo. Pinalambutan ko na siya kanina bago kami umalis. Tapos ito na lang naman yung ko, yung meat na lang ang palalambutin. And then titimplahan, tapos gulay. Yun. Numbers Sunday munggo. Numbers. May talong numbers eh. Bango. Luto na, Chris. Kain na. Ito na daw siya eh. Sarap. Ang bango. Alis kami, guys. Punta muna ako sa bahay. May kailangan lang ako. Kuhanin na naman doon. May iwan si Chris. Tignan nyo yun. Basta may pagkain, guys. Okay na yan sa bahay eh. Dati ayaw niya sa kimchi. Pero ngayon tingnan mo. Sarap. Tapos yung shin ramen. Dito ka lang ha. Bye-bye. Nang? Pag-coaching namin ka. Sige. Bye, Paknit! Nakabili na kami, guys, ng aming gown. Charot! Gown talaga. Hindi, susuotin lang sa kasal. Hi, Yukash! Hi! Ha?
Bilog na bilog talaga yun. 1, 2, 3, Moana! Ay, sipon niya. Sinipon. Nagagalit siya guys pag nilalayo sa mesa. Layo mo nga dyan. Trip na trip niya yung mesa eh. Oh, hindi na. Hindi na. Layo mo ulit. Layo mo ulit. Ay, hindi na. Layo ba? Hindi na. Hindi na. Lapit na lang. Ilapit mo pa daw, tsaka kinuha yung kamay mo. Ay. Ayun guys, dito kami sa Joey Pepperoni. With Inday. With Lucas, Senior. Ito sa akin. Pasta lang kami, tapos pizza. Tapos favorite ni Inday yun. Alam niyo ba na yan, na... ang tawag din? Na-hook na in love siya sa na-hook na in love, na addict sa... Gulay. To goat ngayon na si Nene nag-CR lang daw. And then dito si Daddy na Sabaw, dugaw. sabaw. Vegetable. Ito. Tapos, yun lang. Oo. Tapos pizza. Kain tayo guys. We're home na guys. Ayun. Di na nagpahatid sila. Sila Nene sa bahay kasi sayang daw sa gas. So, nag-grab na lang sila. Ay, pa-check up ko din doon. Nabasa ko yung mga comments nyo kasi para siyang tulugo nga. Masakit? Hindi. Sakit-sakitan ka lang. Na paano ba kasi yan? Hindi ko alam eh. Hindi ba yan napaso? Or ano? Hindi. Mukha siyang pimple guys. Tignan nyo. O yan. Mukha siyang pimple na... Pa-check up natin yan. Baka warts. Oo nga. Ayun, sayang daw sa pamasahe ka uy, bakit tumalago? Nag-grab na lang sila. So, yun, nauna na kami ni Daddy. And nakainom na din ako nung ko guys, nung night routine ko. Kasi di ba nag-cha-cha ako lagi, no? Para ma-normalize yung bowel movement ko. Kaya ito ginagamit ko siya ngayon guys. So, share ko lang Ayan, last one na to. Sana na. 10 piraso isang box yan. So, last one na. Uminom na ako ngayon, kaya kumuha na naman ako sa store. Ayan, 900 pesos siya. Pero, sabi ko para matry ng iba, or sa namamahalan, ginawa ko na lang siyang 800 sana sa store. Pero 900 talaga selling price nito. And kung siguro mga mga bibili nyo guys, makuha nyo lang siya ng 750. Pag tatlo guys, pag tatlo. Kasi mahal talaga puhunan niya. So, sa akin lang naman, kahit konti lang yung kahit tumubo lang ng 20 pesos, okay na. Basta mahal. Matry nyo. Pero ang ganda talaga na ito. Kasi kahit guys. Hinaan nyo nga yan. Diba rinig na naman yung ko? Pakainaan, Daddy. Konti. Ang ganda niya talaga. Kasi kahit na anong daming kainin ko sa isang araw, guys. Pag uminom ako niya, kinabukasan, kinaumagahan, pagising na pagising ko, kung magsi-CR talaga ako, magbabanyo ako, which is hindi yun normal sa akin. Kasi minsan, 2 to 3 days, alam mo yun, diba, masama yun kasi, diba, magka-colon cancer tayo or whatsoever na gastrointestinal, tama ba? Problem. So, yun, kaya tinay ko yan. Okay na okay siya, kaya, ayun. Pero hindi ko lang gusto sa kanya is yung lasa niya. Kasi halo-halo siya. May malunggay, may parang psyllium siya, na parang nag-gel siya. Kaya kailangan inumin agad. So yun, tapos yung lasa niya lang ang hindi ko type guys. Kaya ko, meron akong estrogen. So yun. Kaya, yun lang ang hindi ko type sa kanya, yung lasa. Kaya ini-estro ko. Pero yung effect niya sobrang ganda kasi kinaumagahan nga. Kasi CR cut. As in, lahat ng kinain mo ngayong araw nito, kinaumagahan, mawawala. Kaya no bloated feeling na talaga. Tapos ready ka na namang kumain. Kasi, di ba, sabi ko sa inyo, hindi ako kumakain ng
ng breakfast. Kasi bloated pa ako kinaumagahan. Parang feeling ko busog na busog pa ako kasi yung kinain ko kinagabihan or yung a day before. So yun, simula nang tinay ko yan, nag-breakfast na ako, guys. Kasi wala na laman yung chan ko. So yun, pero hindi ako ganun kadaming kumain pa rin. Yung tama lang, malamnan lang ng yung chan ko. And, well, hindi siya masakit sa ano guys hindi siya masakit sa chan. Disclaimer lang din, hindi to sabihin naman yung vlog ko puro na lang about business. Sinishare ko lang naman, and for sure naman alam niyo yan, makikita niyo yan sa Facebook or sa ibang sa mga social media. Kaya yun, share ko lang kasi yun ang effect niya sa akin, kaya ganda. Kaya pag nagpipicture ako, parang akala yung payat ko na. Kaya nagkalig na nga ako, in fairness. Ayan. And yung ano ko, yung tummy ko. Ayan. Nakikita na rin yung tummy ko kahit papaano. Ayan. Nagkakaano na. Nagkaka-korte. Ayos tayo, Paknita. Ayos tayo, bibi, ah. Yan ang higaan mo? Ha? Yan? Hindi ka kita. Magkakulay kayo. Ha? Diyan ka? Ay, suplado naman yan. Ay, Paknit. Ay, Paknit. Jesus. Ayun, kukuha ako ng water, guys. Kasi nagbabaon ako ng tubig. Pagka matutulog, hindi ko naman siya nauubos. Kailangan ko lang talaga ng tubig. Kasi pag wala, feeling ko uhaw ako lagi. Pag meron, hindi naman. Punta ka lang, you know. Ganyan lang. Pero minsan, pagka nagigising kasi ako sa madaling araw, pag iihi ako is naghanap ko ng tubig talaga. Pag nagigising na, pag hindi siya naiinom. Wala ng tubig. Yun na, kapag hilabas na ako, guys, mag-skincare na lang tayo. Let's go na! Tara na! Hindi ka na! Let's go! Papatayin ko na ilaw. Tara na! Let's go! Ay! Pagod. Patulog na agad, oh. Ito na si Maggie. Tapos ayun si Groot. Si ano lang, guys. Si Natang Aya. O siguro giniginam. Kasi pati si Maggie minsan, lumilipat siya dyan sa sofa. Diyan siya, naka-ikot talaga siya. Parang pabilog siya sa katawan niya. Ayun. Pati si Groot. Parang giniginaw sila. And then si Paknit nga, ayaw niya dito sa kwarto na. Nandun siya sa labas, kanina ko pa niyayaya. Ilang araw na yun eh. Minsan lang kapag pinipilit ko na, bak na, halika na. Ayun, pumapasok siya. Pero, mas gusto niya nga sa labas ngayon. Siya matutulog. Gusto dito siya. Ba yun? Anyway guys, ayun, tutoner na lang ako. Ang dumi pa rin, kahit na naglamos na. Toner lang, and then Amaze Balm. Yun ang nilalagay ko ngayon, guys, sa aking face. Kasi ang bilis niyang napadry talaga yung mga pimple ako. Wait lang, saan ko ba kayo papatong na? Diyan lang muna kayo, wait lang. Tapos lang natin. So, ayan, ito yung ginamit ko nung oh my gosh, may nangialam sa lipstick ko. Sino kaya? May stain ng... Ay, hindi. Para siyang pintura. Nakuro ko talagang batang to, oh. Tsaka naman si Toro. Anyway, alcohol muna tayo kasi mawak tayo sa ang arte na, guys. Ang hirap kasi na magka-pimple. Ang hirap niyang tanggalin. Kaya kailangan laging malinis ang kamay. So, yun. Ito ko yung ginamit namin, guys, ni Chris nung kinagat-kagat kami nung mga tawag doon? Mga kuto ng pusa sa Pasig. Nung pumunta kami nun, diba? Nung nandun pa si Daddy tsaka si Groot. So, ito yung nakapagpawala ng mga peklap namin. So, ayun din ang ilalagay ko sa face ko. Buong mukha. Alam nyo ba, guys, ito din ang ginagamit ni Lucia
ni Mika kay Lucia. Kaya grabe ang puti ng singit ng bata. Pati yung ano niya, yung pet niya. Kasi di ba mostly kapag is parang may diaper, yung mga diaper rash. Kaya parang di ba medyo maitim-itim na yung iba. Pero si Lucia, grabe, patay na patay ang kutis, guys. Ang puti-puti. Ayun, pati si Lucas, ayun, favorite nila to, ang ginagamit nila. Pinagalitan nga ako na ni Inday, mga kapatid ko actually, kasi, ano nangyari sa mukha mo, tayo, ganyan, sabi ko, stress lang yan. Ano kasi ginagamit mo? Tapos siguro hindi ka tomato products, kasi yung tomato products, the best din yung kaso, ayun nga. Kung anong pumasok sa isip ko, nag-try ako ng mga ibang mga products. So, ayun, balik tayo sa RMK products, guys, kaya, yun, amaze bomb. And kinabukasan guys, grabe, ang ganda sa face. Lalo na pag nahilamusa mo na glowing. Ay, moisturizer na rin kasi siya. And, ayun nga, patanggal ng mga pimple marks, ng mga scars, ng, dito, mga sugat-sugat, tulad ng pimple. Ayan, ito na lang problema ko, yun sa, sa, chin na lang. Other than that, wala na. So, ayun, good night. We'll see you tomorrow. Nagdaldala ako bago matulog. Bye-bye, guys!